naman yung ating crunchy kutsay guys. Kutsay, chives sa English. Putyo naman sa Korean guys. Ngayon tikman natin siya guys kung masarap o crunchy ba. Kuha tayo ng isa guys. Ito. Ito na guys. Masarap siya guys. Crunchy, asak-asak. Thank you for watching guys. Chives naman yung ating gagawin guys na na crunchy chives. Ayan. Gawin natin siyang asak-asak. Crunchy. Ayan. Ganyan lang natin guys. Ganyan lang siya guys. Tapos lagay natin dito sa mainit na mantika. Ganyan lang siya guys. Parang kangkong lang din. Asak-asak.